init, ang init, ang init. Bili tayo guys ng manok para sa hapunan. So ayan, we are here in Lidle. Hanap tayo ng chicken. Where is the chicken? Where is the chicken? Oh, bayad na tayo. Bayad na tayo guys. Ayan. Here na. Hey guys. Ayan guys, nandito tayo sa Wunsol. Nandito tayo sa Wunsol kung saan ako nagtrabaho. Nandito ako ngayon sa Wunsol kung saan ako nagtatrabaho sa dalawa kong trabaho guys. So napadaan tayo sa Lidle. Ayan, ang init, ang ganda ng panahon ngayon, pauwi na. Pero 5 o'clock na siya guys, mag 6 na. Mag 6 na siya pero ang init pa rin, parang akala ko 3 PM pa lang. So ayan, pauwi na tayo. Magbus lang ako guys, walang susundo. Busy ang lolo mo. So ayan guys, papunta na ako sa bus station. Papakita ko sa inyo kung saan yung bus station. So nandito tayo sa city ng Wunsol. Ay, sa Wunsol. Ayan. So ayan na tayo, dito na tayo sa bus station guys ng Wunsol. Ito yung bus station ng Wunsol. So waiting tayo for 1 minute. 1 minute. Bantay tayo 1 minute. Tapos baba ako sa Nunen Centrum. Tapos mag-book ako ng aking bus papuntang step out. So ayan, dalawang bus tayo. Dalawang bus tayo guys. Mag-book ako pag nakasakay na ako sa bus kasi may BP, free BP. Ayan na siya guys.
ayun guys, nandito na tayo sa Nunin Centrum. Nag-aantay ako guys ng aking bus. 7 minutes. 7 minutes siya. Darating na siya. So, bali, nag-book ako ng aking another bus pag sumakay na ako sa bus kasi free wifi siya guys. So, ayan. Free wifi siya sa bus. So, kaya so ayun, 2 minutes na lang. Antay tayo, 2 minutes. 2 minutes na lang tayo guys. Ayan. Ayun naman, nag-aantay. 2 minutes. So ayan, nandito na tayo sa Nunin Centrum. Okay. Ito lang. Bali 3 euro guys yung bayan. Ang mahal. Pwede ko naman siyang i-bike pero di ko pa na-try. So ayan. Papunta na siya. Tayo lang tayo. So ayan, maraming bus na dumarating. Saan na ba yun? Hindi ko makita. Ayan na siya. Ayan, bus ko. Ayan. Kapil talaga wagas. So ayan guys, step out na tayo. Tingnan yan. So ayan na siya. We are here. Mga 5 minuto nasa bahay na tayo. So ayan guys, pag nagbabas ako, bali dalawa siya. Yung isa nagbo-book ako kasi hindi unlimited yung bus sa kanila. Bali mag-book ka talaga. Yung maliit lang siyang bus. Tapos yung isa naman is unlimited ka kahit mga anytime may bus sila. Kaya ayun. Kaya 2 beses ako sumasakay. Kaya ayun. Kasi bago lang kaming lipat dito. Kaya bali yung sa isa guys, 3 euro yung bayad puntang Nunin step out kasi mabilis. Minsan ikaw lang mag-isa sa maliit na bus. So ayun guys, pauwi na tayo. So kailangan guys may ubi chip card ka kasi kung hindi magbabayad ka. Bali card, wala silang cash. Hindi na, dati pwedeng cash or coins pero ngayon hindi na card na or ubi chip card. Tapos yung naman siya, bali kung magki-credit guys 4 euro mahigit na guys, mahal. Guys,
So, ayun, nandito na tayo sa bahay. Tapos, magluluto na ako ng aming hapunan. So, it's already 7, almost 7:30 na, guys. So, ayan, magluluto pa lang ako. So, ayun na nga, guys. Bali, pag pauwi ko, dalawang bus. 3 euro yung isa. Yung isa siguro is nasa 1 euro. Mahigit siya. So, ayun lang, guys. Ngayon ay magluluto ako ng adobo at saka pichay. So, sarap. Yun ang gabihan namin ngayon, guys. So, see you in my next vlog. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, don't forget to subscribe. Hit na rin po ng notification bell. And wag pong kalimutan mag-like at pa-share na rin po. Pasensya nyo na, guys, yung aking background. So, see you guys. Bye-bye.